Si Chanela, mega love shout out. Salamat. Grabe busy. Alas 2 na pala, hindi pa ako nakakain. Ang dumi ng paanong kasama ko. Sis, 2 AM na, hindi pa ako nakakain ng tanghalian ba pala. Sabayan ko ng kain yung aking pagluluto ba. Kain tayo. 2 AM na ngayon ako kain. Sis Elsie, 3 o'clock. 2:40 kami nakaakyat kagabi. Natapos ng trabaho kasi may bisita. Mamayang gabi may bisita ulit. Nagutom na ako, alas 2 na pala. Kain tayo. Ang dami kong luto. May bisita mamaya. Oo, late na kami nakaakit. Kaya nandun ako sa live mo kagabi. Nakatulog ako ng alas 3 na mahigit na taong nakatulog. At mamayang gabi hindi ko alam kung anong oras. Kasi may bisita ulit. Yung kagabi nga gagawin ko, hindi ko pa nagawa. Oh, ngayon ko pa nang gagawin. Kain tayo guys. Dami kong luto. Puro ibang lahi man nandoon. Tapos nung isang gabi, nandun din ako. Nadalaw din ako sa'yo. Hindi lang ako masyado nagtatype kasi busy nga. Kain na ka lang, wala tayo. Kain kalbo. Sister Nela, salamat. Kalbo. Busy si Pinkay. Yung tira to kagabi ng mga bisita. Bumili na sila sa labas ng pagkain ng kanin kasi hindi ko na kaya. Hindi na ako makapagluto ng ano nila. Dami ko pang babalutin. Kaya nga puro ibang lahi. Oo, puro ibang lahi. Pero maganda kasi nag-uusap-usap sila ba? Hindi man ako makaintindi. Nagluluto ako ng sabaw sa shawarma. Tingnan mo yung mata ko, parang nakapikit lagi. Hindi ko na maano yung mata ko ba? Pakiramdam ko nakapikit na lang. Nagising ako mag alas 11. Ngayon tanghali. Hindi ko talaga kayang bumangon.
Oo nga, nababasa ko yung iba, yung konti lang na words. Hindi ako makaintindi, sis. Sabi ko, tambay ko lang yung cellphone ko, bahalaan ko lang dyan. Habang busy ako. Dito lang ako makagala. Ang dami kong gagawin, ang dami kong ibabalot, sisi, oh. Yung spaghetti, yung ano ba, yung talong, yung makaron na binalot sa talong. Pang mamaya may bisita sila, so ang luto ko yung para sa bisita at saka yung pagkain nila ngayon. So, ang dami kong babalutin, tapos may shawarma pa yung sa kanila. Kaya sobrang busy. Sarap kain, sisi. Hindi, nagutom na ako na ano ko, nakita ko alas 2 na pala. Hindi po nakain ng tanghalian. Hindi lang ako nakaluto ng ano, pagkain nila, ay pagkain namin. Kasi may tira naman ka, yun na lang kainin namin. Kain na lang tayo ng tira-tira nila. Ano siya, bukare. Tira kagabi. Kasi ang dami na nila kagabi, 8. Naalala mo ko bang sa... Ano yan? Buti naalala mo ako. Lagi madaling araw nang umakyat ang nanay mo, ayan, oh, sama ka sa live. Ayan ang bunso ko, sis, SSLC. Bunso ko yan. Bakit ka nagtago, anak? Bunso. Naka-live ako sa YouTube. Bakit ka nagtago? Bakit? Hindi. Ano yun? Hmm? Hmm? Hmm. Ano ba siya? Lakasan mo boses mo, anak. Hindi ko maintindihan. Lakasan mo boses mo. Lakasan mo boses mo. Hindi ko masyado maintindihan. Lakasan mo boses mo. Hindi ko maintindihan. Pasado, syempre. Bakit? Kailangan pasado, anak. Pasado? Namiss ako ng bunso ko, ah. Hmm?
Hasan si ate? Si ate. Nag-review? Hmm? Ano yan? Hmm. Sisi Janela, salamat Sisi Cor. Pasensya na kayo, hindi ako nakakaikot ba? Laging busy. Grabe, hanggang hating gabi ang luto ko. Anak ko Sisi Cor, ah. Sisi Janela, anak ko bunso. Naiya na naman, mahiyaan ang anak ko eh. Ayun na ayaw makikita sa camera. Maganda naman. Oh. Luluto ako ano? Ano? Gusto sa bata ito ba? Nagluluto ako ano. Ha? Bakit? Kung nakaraan wala ka ng pimples ha. Ano nangyari? Ha? Huwag mong pisilin. Oh. Nagluluto ako anak ng shawarma.
Oy, bakit ka nag-open ka ay nag-close ka? Yan. Hmm. Ano? Naguluto ako anak. Oh. Ano? Huh? Kumain ka. Ano yung Kobe?
yung buso maingay? Ano yung maingay? Ang kamay ko guys, puro sugat na oh. Kakaluto. Oh. Patatas. Lalagay ko sa shawarma. Kumain ka na gusto. Nagugutom ka mo. Nagugutom ka mo. Kumain ka na.
Saan ka na dyan? Oo, gusto. Busy ako gusto. Laging busy ang ina mo. Bakit? Oh, madam. But only for the price, not Ada for the see? for the project. Bunso. Sige na. Sige na salita. Busy talaga ako, Bunso. Ang dami kong gagawin, anak. May Ramadan ngayon. May bisita pa Ramadan, may bisita pa amo ko. Dami kong gusto.
you too. Okay na, ano. Well, pagka hindi busy si Mami, natawag ako sa ha? Baka may mga gagawin kayo guys. Nag-ano lang ako ba? Tambay ko lang yung cellphone ko. Galit na naman matanda. Bakit? Hindi pa raw ako natapos. Sabi? Wala ko na tinapos yung kwarto. Ha? Wala ko na tinapos yung kwarto. Ako na nag-iisip. Bumili na si Pagano ng pepino. Meron na dyan. Meron na siguro. Nagpabili ako eh. Huwag mo kang bumili. Yung lalagyan kayo ng ano, nitong talong. Try ko naman yung maganda. Ayaw ko maningan. Kasi nagpupunas na lang naman ako. Matapos ko na lahat. Vacuum. Tapos sabi niya, tapos ka na sa kwarto ko. Sabi ko, tapos na po. Inuna ko yun eh. Paglabas niya, lininis ko na yung kwarto niya. Kasi alam ko, kasi tinan kung ano-ano Dilirin mo ito. I-ano mo ito. Pag may bisita ganyan yan, lahat ng ano. Wala na, pagawin mo yung sininig ng kanila.
Madam, the wrapper of the shawarma not same before. With this one and white and brown. Yan po pala dito. Yan daw. Yan daw, guys. Ito yun eh. Yung sabi niya, di ba, dalawang maliit. O, ito yun. Yan yung maliit. Kasi yung malaki, yun yung kinuha ni, ni Pangulo. Nakaraan. Ang kanin ito eh. Bilog din. Parehas. Tapos yung malaki, nanong kay Pangulo. Ano si tatay sa kwarto niya ngayon? Hello, madam, please send the what's the picture, see? This one for the for the pasta? The fee eggplant. Fit this one? Yeah, I know before, madam, before the white ones, ha? This one you bring Dayan. Okay. Ano? Punta daw siya. Thank you guys. Magsarado na nga ako. Mamaya na.